Naimbag nga aldawyo kakabagyan. Pagbati po yon ng mga Ilocano na ang ibig sabihin ay magandang araw sa inyo mga kababayan. Nandito po ako sa isang lugar, isang makasaysayang lugar kung saan gaganapin ang isang makasaysayang pagtitipon din sa June 30. At ito'y ang inauguration ng ating bagong Pangulo ng Pilipinas na isang Ilocano din po, ang ating pinakamamahal na si Ferdinand Bongbong Marcos. So, andito po ako sa National Museum at itutour ko po kayo dito. Ayan, the inaugural of Ferdinand Romualdez Marcos Jr., 17th President of the Philippines. June 30, 2022, National Museum, City of Manila. So, ipapakita ko po mismo sa inyo dito kung saan banda ba talaga, saan mismo dito gaganapin yung inauguration na yon. So, kita po natin dito sa video na to ang lugar na to, which is National Museum. In fact, tatlo nga po ito. Kaya lang, mayroong specific location dito kung saan talagang gaganapin yung inauguration. At yun po yung makikita natin sa video na to mamaya. So, itong part na to po ay mismong sa P. Burgos Street. Tingnan natin yung mga street na nandito po, ano po. Ayan. Pero hindi siya eksaktong P. Burgos Street actually. Dahil ang P. Burgos Street doon po sa banda doon. Ayan. So, basta sundan ninyo ako para makita natin mismo kung saan yung sinasabi ko na pwesto kung saan gaganapin talaga yung inauguration sa June 30. Ito, nakikita po ninyo ito, no? National Museum. Ayan. Ano na kayang mga preparasyon dito? Tingnan po din natin mamaya. Ayan, Finance Road po yan. Ito nga. Itong banda rito ang Finance Road. Ayan, at sarado na po ito sa mga sasakyan. Finance Road. And then P. Burgos Street. Ayan. Diyan sa banda riyan, malapit po ang Luneta Park. Ayan. At diyan po naman, ito yung mismong papunta ng Rojas Boulevard. Pero ulitin ko po, sarado na po ito sa mga sasakyan at talagang walang makikita ng mga dumadang sasakyan dito kasi nga po sarado na. Pero bukas pa rin po naman to sa mga tao. Ibig sabihin, pwede pa namang maglakad-lakad ngayon dito sa oras na to. Ayan. So ito na. Dito natin makikita yung mismong lugar kung saan gaganapin yung inauguration sa June 30. Lalapitan po natin yan mamaya, no po. National Museum. Pero dito po sa paligid niya, kitang-kita po ninyo yan mismo. Dito usually dumadaan ang mga sasakyan sa Finance Road, sa Padre Burgos Avenue. Ayan, makikita ninyo dyan mismo. Ito, usually sobrang matao to, or I should say madaming sasakyan dito pag regular days. Yun nga lang, dahil nga sa malapit na ang inauguration ng ating mahal na Pangulo, ayun, so ang mangyayari po niyan ay isinara na nga po ito hanggang June 30 na to na sarado. Yan, lalapitan po natin mismo yung kung saan idadaos yung sa inauguration. Yan po mismo yan. National Museum of Fine Arts. At kitang-kita na po ninyo yung stage. Ayan. Sa mga mayroong time po na pumunta dito sa June 30,
maganda po na ma-witness natin personally yung inauguration po ng ating bagong Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Yan po. Ayan, may mga trabahante po doon. Inaayos po yung stage. So isa lang po ang ibig sabihin nito, hindi pa as in tapos yung preparation sa araw na to. Ongoing pa rin siya, pero pinasara na po yung sa daanan dito sa may National Museum para yun na nga, hindi po makaabala sa preparation, and for security reasons na rin po. Ayan. Ulitin ko po, sa June 30 inauguration, kapag may time po kayo, punta po kayo dito mismo sa harapan ng National Museum of Fine Arts. Itong nakikita ninyo dito, at sigurado po makikita po ninyo ng live or personal ang ating mahal na Pangulo. Ayan po yung sa National Museum of Fine Arts. Ongoing pa lang po ang preparation nila. Ayan, so lalakad po tayo para makita pa natin yung ibang parts at kung saan tayo pwedeng pumesto, no? Kung halimbawa man at pupunta tayo dito sa June 30. Yan. Malawak naman po dito sa banda rito, kaya pwede po kayong pumesto mismo dito sa harapan. Ayan, no? Kung dito kayo lulugar, halimbawa dito kayo banda rito, kung papayagan po kayo, ayan, matatanaw na ninyo talaga siya dyan. At dito kasi po siya magsasalita. So napakalapit lang po, ha. Daan na. Ganyan lang. Marami na pong pinagbabawal dito din, pero buti na lang at pinayagan tayong mag video ngayon. Nagpaalam po ako sa mga pulis, and sabi naman nila okay pa din. So ito po yung kapaligiran niya. Hanap na po kayo ng magandang pwesto ninyo kung sakaling dito kayo pupunta sa June 30. Yan.
So ang ganda po ng National Museum of Fine Arts. At dito nga po gaganapin yung sa inauguration po ng ating mahal na Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos, na isa pong Ilocano. Mabiyag ti Ilocano, kakabagyan. Hanggang dito na lang po ang ating vlog at salamat po sa patuloy na pagsubaybay. Ilocano Math TV po. Thank you.